mga ka-person, so alis nga kami ngayon, pupunta kami ng tabing dagat. Inakay ko nga yung kapatid kong bakla, sabi ko pupunta kami ng tabing dagat para manguha ng mga ngatshell. Sabi niya pa nga, pakita daw siya sa camera para ma-expose yung ganda niya. So kasama ko pa nga yung kapatid kong bunso, so maglalakad lang kami ng kalahating oras kasi malapit naman. So hindi naman kailangan namin sumakay pa. So medyo matirik yung mga daan at sakto umulan yan at medyo ang dami pang mga dam. Pero di naman nakakatakot kasi safe naman talaga siya kasi sanay na kami lalo na pag nasa province ka, diba? Ganun talaga ang buhay. So yun nga, kasama ko yung kapatid ko and may nakita ko ng bayabas so kumuha muna kami, nagutom ako saglit eh. So malapit na nga kami sa aming pupuntahan. Sabi niya nga sa akin, pakita daw siya. Ayun na. Pero sabi ko madali lang kasi para hindi na masayang oras. So nakikita niyo ba yung beach niya? So medyo ang daming damo. Madaming damong nakapaligid. So ayun nga yung beach na tatawag ko. So ito yung Sitio Rurip kung saan natatagpuan dito sa aming province. So hindi naman siya masyadong nalagang sikat kasi nga natatago siya. Pero ang ganda niya guys. Pwede niyo talaga siya puntahan anytime, anywhere. At napakalinis pa ng mga nila dyan, yung may mga kwarto pa, tapos anything kung ano mga kailangan nyo, nandyan na kasi at sobrang sarap pa ng hangin. So andito na nga kami, finally nakarating na kami. So hindi pa masyado malaki yung pagka niya kasi kaka high tide lang yan, pero madaming tao namin kasama namin. So yun nga, naghahanap nga kami ngayon ng mga seashell kasi medyo hindi masyadong madami kasi nga sa ibang bansa, diba, lalaki yung mga seashell niya. At dito naman sa province namin, pag araw-araw kami kumukuha ng mga seashell, hindi talaga madalas na malalaki makukuha mo, syempre maliit. So ang dami nga dito na mga lumot sa amin tatawag. So sa Tagalog daw lumot, pare din that. So in English is pipe. So, naka-English na. So, sabi ko nga sa kapatid ko, so may nakuha kami ng mga kabibi na lang kasi nga para hindi na masyado mahirapan kami. So, medyo may nakukuha na naman kami pero maliliit lang naman. So, ayun yung mga tao din na kumukuha kasi once na wala kang ulam, pwede kang pumunta ng tabing dagat, diba? Kasi nga, hindi naman talaga araw-araw na may mga ulam kayo. So, anytime, anywhere, pwede kayong pumunta ng tabing dagat para manguha ng ulam. Hindi na kayo mahihirapan pa, diba? So, sobrang ang ingay dito kasi nga umuulan, lalo may sumasabat na bata. Kasi nga, kala mo naman, niinis kasi ako. So, ngayon na nga guys, nandito nga kami. So, ang dami niyang lumot dito eh. So, ang hirap tayo kumuha ng mga seashells. So, pupunta ako sa kapatid ko. So, ito yung nakupa nila kasi hindi pa masyadong madami. At maliliit pa yung mga nakukuha pa. Kasi nga, sobrang, pag ganito lang talaga yung may mga lumot talaga, mahirap tayo kumuha ng mga seashells. Kasi nga, hindi masyado labas yung mga seashell ngayon kasi sobrang hirap pa talaga makakuha dito ng mga seashell pag ganitong medyo madaming nakaharang. So, yun nga, sabi ko, hanap-hanap muna tayo para may makita naman tayo kahit papano, kahit unti lang kasi inaakay ko na sila nakukuha kami ng mga kabebe. So nakikita niyo naman talaga napakaganda ng view dito sa amin kahit simple lang at hindi sikat ang aming probinsya. Pinagmamalaki lang namin naman to kasi ito yung pinagkukunan namin ng yaman at lalo na pag wala kang ulam anytime na pumunta ka dito, diba? Hindi mo na kailangan maghanap-hanap pa kung saan o bibili ng mga kung ano-anong dilata, ganito. Punta ka na ng tabing dagat at may makukuha ka. Kasi dito sa amin, ito talagang hilig namin. Hindi namin kailangan na pumunta kung saan-saan para makakuha ng aming ulam. So, may nakita nga ako, medyo maliit lang kasi hindi talaga makaramihan dito. Sabi ko nga kasi, maghahanap kami ng ulam para naman may maitulong kami kahit papano, diba? Kasi hindi naman lahat ng oras na mabibigay at mabibili natin, diba? Kasi kailangan din natin mag-effort para lang naman may magawa tayo sa buhay. At ito na rin kasi yung hiling namin. Once na wala kaming gawa at
Dito kasi sa province namin, ito yung mga ginagawa namin pag wala kaming mga kung ano-anong pinagkakaabalahan sa buhay. Kasi ito na yan yung makakatulong sa amin at hiling namin to kasi ito yung kinalakihan namin na pag wala kaming mga pinagkakabisihan sa buhay, lalo na pag nandito kami sa Bicol. Kasi nga, ito yung paraan para lang naman may ulam kami. At lalo na nakakamiss kasi siya kasi ang sarap talaga siya, guys. So, naghahanap nga kami dyan ng mga kabibi na pwede namin makuha. Kasi, sakto naman at hindi masyadong high tide at sakto nag-lunch niya kasi nga umulan nga dito sa amin. So, yung aling kasi, ino-observe niya lahat na para makaibabaw yung mga seashell at lalo na yung mga kabebe para naman may magawa kami sa buhay, lalo na pag hindi kami busy, diba? Ito yung talagang may hilig namin. So yun, may nakuha ko nga ako kahit papano. So hindi naman sa karamihan at dami talaga nakuha namin. So ito nakikita yung view. Ito yung part sa amin at dito makikita napakalawak talaga ng dagat. So, medyo palubog na yung araw. So, yun nga yung barangay namin. So, once makikita niyo talaga. Pero, napakababait ng mga tao dito. At hindi nakakatakot. Hindi naman kasi sila nga yung tahan. So, naghahanap na ako na. So, may nakuha naman ako na sabi ko nga sa kapatid ko na uwi na nga kami kasi lumubog na yung sunset. Napakaganda ng sunset lalo na pag nagtitingnan mo din. Sabi ko kasi medyo madami na may nakukuha namin. Ayaw pa naman magpaawat ng kapatid ko na sabi ko nga na hindi mo naman mauubos kasi nga dami na yan at kailangan na natin umuwi kasi lalo na gagabi na at mahirap na yung panahon, baka pa umulan. Unfortunately, na-enjoy namin yan at hindi kami nahihirapan at sulit naman yung pinunta namin kasi nga may ulam na kami. At ito na nga, napakadami nakuha na pinagkakalahatin na. So, thank you for watching.